At ito yung daan ng bicycle lane. Kinarakan ng isang Isuzu, isang L300. Ito nakakalam na rin dahil dito rin nakaharang sa bicycle lane, no? Yung nakakulambo rito. Makikita natin. So dito talaga ang garahe niya. Sasakyan na L3 high ace dito. Sinabihan na ng umalis pero nandito pa rin. Pwede tayo magparada. Ngayon po 2023 na, sumunod po tayo sa batas trapiko. Huwag po tayo maging pasaway. Yun lang po, salamat. Tapayo TV. Okay, nandito ngayon tayo sa Licarta. Corner Piquera Street. Ito siyang Isuzu Travis ang nakaparada rito. At ito yung daan ng bicycle lane. Kinarakan ng isang Isuzu Travis. At ito meron na rin nga clamp number 23-14. So bago natin iwanan, bago natin babaan ang ating mga sasakyan, iayos lang natin yung mga pagkakaparada. Kasi dito, unang-una, makikita natin mabuhay lang itong kahabaan ng Legarda. At pagka dito tayo pumarada, at dito makikita natin, hinarangan pa natin yung daanan ng bicycle lane. Sigurado po na pag nadaanan tayo ng mga operasyon kagaya ng clamping operasyon, kahit MMDA po, mauhuli tayo rito. So dito may mga secondary road, pwede naman natin isingit yan o makiusap. O kaya may mga pay parking dito yan sa may Pigeras, pasok tayo dyan, may mga pay parking yan. Kahit magtagal tayo, 8 hours po ang haba ng oras ng pagpaparking sa halagang 50 pesos. Okay, tuloy na po tayo. Okay, ito pa pala isang service dito. Isang L300. Ito nakakalam na rin dahil dito rin nakaharang sa bicycle lane. Clamp number 23-23. So makikita natin ang sitwasyon ng traffic ngayon dito. Ganap na alas 7:44. Nakakita natin halos sa mahaba na yung daloy ng traffic rito, no? Yung mga sasakyan dito dumadaan. Nakita natin kabilaan halos traffic na kasi yung mga papasok ng mga opisina. So paparada pa tayo rito, pati yung mga nagbabicycle, mga nakabisikleta, haharangan natin. Ito lang yung tanging daanan nila, huwag na po natin harangan. Okay, tuloy na po tayo. Nandito ngayon tayo sa Ate Street corner Manga. At dito nakaparada ang isang Ford Focus. At ito meron na rin nga clamp number 23-25. At dito rin sa kahabaan ng Ate Street. At makikita natin ang mga bahay dito, malalaki, may mga garahe. Kaya dito pinapatupad ng barangay ang no parking sa labas, mga naka-obstruction. Kaya bago tayo pumarada, make it sure na wala tayo sa mga obstruction kagaya rito sa kalsada. Okay, ito meron ng notice. Okay, tuloy na po tayo. Sipag ng bantay mo, sir, ha? Sipag. Okay, location natin, Manga, corner Santol. Dito yung isang Mitsubishi L300. Dito nakaparada sa kalsada. Dito makikita natin
ipapunta doon na yun, yung kanto na yun, Santol Street, pagkanan mo, palabasan ng Ramon Magsaysay. At dito rin yung isang, ito naklam na rito ilang beses, no? Yung nakakulambo rito, makikita natin. So dito talaga ang garahe niya. Hindi na to parking, garahe na talaga. So ito meron ng club 005. Okay, isang Honda City. Ayun, inano lang yung plate number para doon sa notice. So ganun nga, pagka wala tayong garahe, at ang nagiging misto lang garahe rito, yung kalsada, na pagka nadaanan naman ng clamping operation o anumang operation yan, kahit MMDA, mahuhuli po yan. At saka yung makikita natin yung mga daming obstruction dito ng mga tricycle, naging garahe na rin. Yun din, pagka nadaanan din ng TMU yan, yan naman na hindi pwede kasi ngulihin ng clamping operation, kasi 4 wheels na po ang hinuhuli ng clamping. Pero regarding sa mga tri-wheels, i-coordinate lang po natin yan sa TMU. So yun, iniaayos lang yung pagkakalagay doon sa notice para hindi malaglag, iipit doon sa pinaka wiper niya. Okay, tuloy na po tayo. Kita natin, nakakulambo pa yan, balot na balot. Saka yung L300 yung meron ng notice. Tuloy na po tayo. Kaya nga doon naman niya kayo. Pinapasok ko naman ako para hindi nakakaano naman kala sir. Sir, sa left. Ngayon lang, nag-atos naman kami. Ano daw ito, boss? May clearing na tayo dyan? Hindi po. Nagpa-atos lang po kasi kami, sir. Okay. Kaya papasok na namin. Oh, sige, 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 sige. Pagkensya na, sir. Pagkensya na po. Okay, dito ngayon tayo sa Silencio Corner, Sosiego. Dito yung isang Toyota Hilux, naklam dito, club number 0025. Dito rin sa Silencio Street, pinapanatili ng barangay ang zero obstruction dito. Kasi dito karamihan naman may mga garahe at malalaki yung mga bahay dito. Kaya nga tinatawag ang attention ng clamping operation pagka may mga naka-obstruction dito. At kagaya ng isang Toyota Hilux, maaaring hindi tiga rito to. Kasi merong isang condominium dito na, yun nga, kadalasan sinasabi nila na sila yung madalas mag-park dito. Kasi napakamahal po ng parking niya sa condo. Kaya dito pagka tinatawag ng barangay sa clamping, pinapaklamp yung mga naka-obstruction dito. So yun talaga ang pinakakailangan doon pagka may mga sasakyan tayo. Dapat unahin din natin na meron tayong sariling garahe. Or kung wala tayong sariling garahe, pwede naman tayo umupa ng mga parking lot. For safety na rin sa ating mga sasakyan, iwas carnap, iwas gasga. So mapaglaruan yung sasakyan natin. Pero pagka dyan nakagarahe yan sa kalsada, hindi po natin maiiwasan na madamit yung sasakyan natin. Dito punta pa natin, mukhang meron pang ikaklamp. Okay, dito na tayo sa Sosiego, corner sa Leicho. At isang sedan na kulay pula naman ang naklamp dito. Clamp number 23-26. So ganun din, kagaya rin ng isang naklamp doon, pagka ang garahe natin na mismong kalsada, malapit po sa ano yan, na pagnadaanan ng operation. At dito nga, no, ulitin natin, pinapanatili ng barangay yung lugar nila rito na zero obstruction, kasi ang lalaki po ng mga bahay dito. Ayan, alos karamihan merong mga garahe para madaanan po ng maayos. Kasi pagka dinaretso po natin yun, yung kanto na yun, yun na yung Ramon Magsaysay, malapit na po sa B-Mapa Station. Okay, tuloy na po tayo. Okay, location natin ng Ramon Magsaysay, corner Santol Street. Dito nakabanggit yung pagkakaparada ng isang
Suzuki Sias. Plate number 23-28. So yun, may makikita tayo mga sasakyan doon. Yung ganong pagparada, yun na hindi po inuhuli yun. Pero pag dito ka pumarada, dali ito sa akop na ng bangketa to, yan, inuhuli po ng clamping operation yan. Kaya bago tayo pumarada, iayos lang natin yung ating pagparada. Ilagay natin sa tama. Huwag natin ilagay sa mga obstruction kagaya ng kalsada at bangketa. Lalo na dito sa kahabaan ng Ramon Magsaysay, main road po ito. Sir, nag-withdraw lang. Okay, dito ngayon tayo sa Altura Street, corner Ramon Magsaysay. At dito nakaparada ang isang Mitsubishi Adventure. At dito rin sa Altura, makikita natin meron nga eskwelahan dito. P. Burgos Elementary School. So yung isang sasakyan na L3 high ace dito, sinabihan na ng umalis pero nandito pa rin. So ganun nga, bago tayo pumarada, dito may mga secondary road dito kagaya ng Buenos Aires, eh, no? Secondary road, pwede tayong pumarada dyan. Huwag lang dito sa Mabuhay Lane, dito sa may Altura Street. Okay, tuloy na po tayo. Okay, andito ngayon tayo sa Figueras Street, dito sa may tapat ng Our Lady of Loreto. Dito nakaparada ang isang Mitsubishi L300, clam number 23-22. At dito makikita natin yung pinaradahan niya, nasa tapat pa. No parking, clamping zone, kung saan nakaparada ang isang L300. So dito nga kasi merong simbahan dito, bawal pumarada rito dahil charge zone. So dito may mga PA dito, parking attendant, magpa-assist tayo kung saan pwedeng pumarada. At kagaya nito, naklamp to kasi unang-una wala rin nga driver to. At bawal po pumarada rito dahil sa tapat po ng simbahan. At ito meron na rin notice. Yeah, okay, tuloy na po tayo. Okay, nandito na ngayon tayo sa opisina ng clamping, sa impounding dito sa Central. Dito na po nagtatapos ang ating vlog. Maraming salamat po sa mga subscribers, sa mga viewers, sa mga napadaan po sa ating channel. Maraming salamat po sa mga suporta nyo. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po tayo mga kabayan. Maraming salamat po. Mabuhay!